Oo. Baka dito nga, luhoy mo. Yun yung malamig, oh. Oo. Yun yung hot. Ginagamit din nila yan. Hindi, tapon lang. Matapon. Tapon yung cold yan. At yung kailangan nila. Oo. Ito yung mga yan. Oo. Tira mo doon sa kabila, ang lamig. Yung binubuga niya doon. Kasi yung ito yung coil ng ano, mainit. Oh. Vice versa din naman medyo. Ah,